Yan na, tututuan ko kamo partisit stick notation. Ano ang musika? Ang musika amo ang kombinasyon sa tingog ngan kamingaw. Okay, ano yun nga mga kombinasyon? Okay, nagamit kita sin simbolo nga stick notation. Okay, ini nga simbolo. Okay, tinatawag ini nga halaba. Halaba. Ngan iniliwat amo an rest. Simbolo ini san kamingaw. Ang halaba nga stick nagrepresentar sin usa ka beat kada pulso. Okay, labot la sini may da pa naton usa pa nga simbolo ang tatawag nga halipot. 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 Amo ini siraan tulo nga simbolo sa stick notation. Okay. Otrohon naton. Ini ang simbolo san tingog. Ini ang simbolo san kamingaw. Ini ang simbolo san halipot nga tingog. Okay. So, ano ang pulso? Ang pulso amo an regular nga tingog. Regular nga tingog nga na batian o na aabat. Okay, pag sinabing regular, ano yan, yung agwat nila ay pareho, kagaya ng kagaya ng alon sa dagat. Okay. Diba yung alon pareho? Okay, yan ang regular. Kagaya ng orasan, regular din ang tunog ng orasan. Pero hindi lahat ng pulso ay napapakinggan. Ang iba ay nararamdaman lang. Okay, say for example, okay, may apat ako ditong stick. Apat na stick. Okay. So, paano ito ipalakpak? This is 1, 2, 3, 4. Again, 1, 2, 3, 4. Okay. Introduce ko sa inyo ang ritmo silaba. Ritmo silaba. Ang ritmo silaba ay binubuo ng halaba,
which is ta. Halipot, which is titi. Ngayon rest, waray tingog. Okay. So, this is ta, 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 ta. So, pakinggan nyo yung pulso. 1, 2, ready, and ta, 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 ta. Again, ta, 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 ta. Let's combine. Lagyan natin ng titi. Pulso. 1, 2, ready, and ta, titi, ta, ta. Again, ta, titi, ta, ta. How about lagyan natin ng rest? Lagyan natin ng rest. Okay. Sabayan nyo ako ng pulso. 1, 2, ready, and ta, titi, ta. Ta, titi, ta. Okay. Gawa tayo ng ibang exercise. Okay, paano ito? Kung ipapalakpak natin, ta, titi, ta, titi, ta. Sabayan nyo ako sa pulso. 1, 2, ready, and ta, titi, ta, titi, ta. Ta, titi, ta, titi, ta. Yan. Okay, let's move on to meter. Meter. Meter or metro. Sa music, may da kita tinatawag na sukol. May da sinisiring nga duhaan, tuluan, ngan upatan. Ang tawag dyan sa kanila ay meter. Okay. Gagawa tayo ng rhythmic pattern sa meter na 2 or sa duhaan. So, ibig sabihin, kada measure mayroong dalawang beats o duhaan. Gagawa tayo ng bar. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Okay. Okay, ito ay amo ini siya it meter nga duhaan. Okay. So, kada measure tagduha ka beats. Kada measure tagduha ka beats. Okay, sige, sabayan natin ang pulso. 1, 2, ready, and
ta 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 ta. Once more. Ta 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 ta. Okay. Ngayon, sagulan natin sin rest. Sagulan natin sin rest. It's not actually 3 ang kasulat. Tawag dito ay rest. Okay. One, two, ready, and ta, ta, ta. Again, ta, ta, ta. Okay. Sagulan natin sin halipot nga tingog. Tangan natin didisin halipot nga tingog. Okay. So, bagan makuri na no. Pero masayo na ilaton. This is ta, titi, titi, rest, ta, rest. Ang bilang nito ay 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bakit 1, 2? Kasi yung meter natin ay 2. Okay. Sige daw. 1, 2, ready, and ta, ti, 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 ta. Again. Ta, ti, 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 ta. Okay, let's move on to tuluan. Meter nga tuluan. Sa meter nga tuluan, kada measure may 3 beats or tulo ka pulso. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. So this is 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sige daw. 1, 2, 3. 1, 2. Ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Subukan natin ang ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Okay. 1, 2, ready, and ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Okay. Again. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Sagulan natin sin rest. Okay. Sagulan natin didisin rest sa 2. Didi sa 1. Ready, and ta, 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 ta. 1, 2, ready, and ta, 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 ta. Okay. Sagulan liwat natin sin halipot nga tingog.
This is titi. Titi. T. Okay. So this is ta, titi, ta, titi, ta. Again. 1, 2, ready, and ta, titi, ta, titi, ta. Okay, let's move on to upatan. Upatan means kada measure may da upat nga beats or upat ka pulso. Upatan. Yan. So, kada measure may da upat ka stick. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. So, ang count ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Ang ritmo sila ba? Ta, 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 ta. Okay, sige daw. Sabayan nyo ang pulso. 1, 2, ready, and ta, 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 ta. Very good. Ulitin natin. 1, 2, ready, and ta, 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 ta. Okay, palitan natin ng lagyan natin ng rest. Okay, lagyan natin ng rest. So, pag mayroong rest, ibig sabihin walang tunog. So, dito sa 2 walang tunog, dito sa 1 walang tunog, dito sa 3 walang tunog. So, ang kalalabasan ganito. Ang pen na ito ay magsisilbing pulso natin. 1, 2, ready, and ta, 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 ta. Again. Ta, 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 ta. Okay. Lagyan naman natin ng halipot na tingog. Okay. Dito naman. So, ang halipot nga tingog is titi. Titi. And titi. So, sabayan natin ang pulso. 1, 2, ready, and ta, ta, titi, ta, titi, ta,
ti ti ta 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 ti ti ta ti ti ta ti ti ta ta. Okay, and that is an introduction to rhythmic pattern. Ang ginawa natin ay rhythmic pattern gamit ang mga stick notation. Ano ulit yung ginamit nating mga simbolo? Ito ang simbolo sit, kamingaw. Ay, sorry. erase. Ini amon simbolo san tingog. Ini amo ang simbolo san kamingaw. So, may da pulso or beat nga may tingog, may da pulso nga waray tingog, which is kamingaw, which is rest. May da liwat and halipot nga tingog. Halipot. Ang ritmo silabasan stick is ta. Ang kamingaw waray sitong tingog. And halipot ti. Okay, that's all guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye bye.